Karong hapon na usab sa tanan natong suking tigpaminaw ni matag Webes na itong programa nga Kapihan sa PIA, ubos na yung atong paboritong istasyon sa DYTRAM. In behalf ni Sir Ray Ansenichu, na may regular host ng atong programa matag Webes, kini si LB Buko siya, Information Officer sa Agency-Bohol, na mag-iubad kanina sa kaoras na itong manag-isgot, kailangan din importante na itong isgotanan pa rin at nawa. Itong Martes Manor, Pilarga si Sereno sa Davao, alang sa tulog kaadlaw nga convention o sa Biyernes pa ito siya puhol pabalik. And I'm sure next week nga Kapihan nato, magkauban na nato siya. Inaunta, nauban na ninyo kami taman makumaning ang programa, nilain usab may isgutanan nato karong adlaw uban sa atong mga bisita. Karong hapon na atong makauban ang mga pinagyanan sa Philippine Statistics Authority o PSA or mas bilang sa una o NSO. Aron ilang mapa-update ka nato ang ilang mga programa o kalambuan sa ilang katan. In fact, inihang buntag naka-attend ko tanong sa ilang 2017 annual survey of the Philippine business industry o 2017 survey on information and communication technology. Din sa mga forum sa i-presentar ang resulta sa 2015 annual survey of the Philippine business industry o survey on information and communications technology. O maokini karon ang atong diskutanan karong hapuna, apil na usab ang mga uban pa ang programa na gusto ipailaw sa mga pinagyanan sa PSA. So sa dili pa kita ko padayon atong sa pangayuhan og welcome message no ang atong mga bisita karong hapuna nga gipatunahan gayud sa regional director sa PSA nga si Engineer Alia Florento. Good afternoon, sir. Welcome to Bohol. Yeah, thank you, Albi, for i-invite me karon adlaw sa mga suking pagpanaw. Suga po. Lalagay. Kanang mga suki na naminaw sa PIA Kapihan. Hopefully na ang mga i-discuss karon makatabang nila, no? It's not only mga statistics but also mga civil registration, especially in birth, marriage, and death, no? So again, just to inform the public na sa una, NSOME, tungod gi-merge na kaning upad ka agency because of the RA, Republic Act 10625, itong National Statistical Coordination Board, NSCB, Bureau of Photo Statistics, and then BLES, and NSO, karon gi-merge with ngala na ng PSA. So, hindi na sila mag-add to the birth certificate, mga NSO, hindi na PSA again. So, again, nalingawin na i-invite me din, and this will help again to inform the public na ang mga activity o mga information na makatamang sa inyo. Thank you. Salamat sa pagsanong sa invitation. At ato untang usap mapauban ang atong Provincial Statistics Officer, invite ko no to see you again. Welcome Ma'am Jessamine Gonzalez. Yes, thank you, Ms. LV. So I'm happy also to see you for how many months na. Okay, so salamat kaayo again sa atong suking partner, no, ang PIA for always being there sa pag-support sa office of the PSA. So sa tanan naminaw karon, mong ipadangat sa inyo ang mga ongoing activities and of course highlights labi na sa tuang data form din ha, and then other equally important projects, and then of course in terms of civil registration. Okay, thank you. Thank you, ma'am. Ato tapos sa makauban ng Information Officer sa PSA, itong kauban sa Agency-Bohol, si Manuel Alagala. May habang naglalagay o siya muting ko binaw. So, yun lang kayo na daw sa video kaya sa makausa na naman didelay niya. Pero first, gusto ko magpasalamat ninyo sa inyong itabang mga gihatag na mo. Like itong pagkatabang ninyo recruit sa mga enumerators sa family income and expenditure surveys nga. Karong July pa may tabo. Karon 120 plus na apply. So,
mas maayo, mas daghang pool, so daghang di mapilian. Again, salamat na. Tana ko yung isa kung nawat ko ba kaya actually na pwede Sige. Sige na. Ato sa makauban ang registration officer 1 si Ma'am Venus Gloria. Mayang hapon sa tanan, kami na sa atong mga suking tigpamilyo. And na-coordinary karon, magpahibaw mi about sa among mga projects sa PSA. Thank you, salamat. Okay, katong respondents forum ang mga gagipahigay ng ganiha sa GGs about the 2007 annual survey of the Philippine business industry and the survey of information and communication technology. Kung sa man itumong at tumang o kung sa kamahinundanan ng tumang. Okay, that's part of our preparation, no, in terms of advocacy and in terms of support. That take the forum. So we're inviting about 70, and we are so happy that about 50 plus have responded to our invitation. So of course, we really ask their support in the accomplishments sa tinang questionnaire nga itong ihatag sa ilaha, di na itong makuha nga ito ang mga information about say characteristics, establishment, and employment, and income, and expenses. And of course, all of this information will reflect the economy, the nature of trends and level, no, of performance sa itong ekonomiya sa itong Pilipinas. Of course, ang datos na ito makuha, hindi makaabot ng probinsya, up to the regional estimates lang. But in Bohol, the sample of 281 will comprise the regional estimates. So, if 100% of all respondents will give their best information, then eventually the data for region will be the best data that reflects 2017 performance. So, katulad siya, of course, we're so happy si R.D. Torrento was really our honorable guest this morning. He inspired the people to submit and of course to give the truthful information because naman the authority na sa balakod, we have the confidentiality of data, we have the what's this other information na demand sa office and of course our respondents. It's na ito mga target respondents. Okay, so natin ito ang mga sectors. So natin representative per sector. So vary siya sa itong sampling. So in Bohol, we have about 281 sample establishments for ASPPI. And for information communication technology, only about 76 samples. So these are statistically drawn, no? So basically ang employment and basically ang sector. So that is then provided already to the office, okay, by the office. Okay, Yeah. Ang purpose sa respondent forum is for our respondents establishment for this ASPBI. So at least nakita na nila yung importansya sa ASPBI and for them to cooperate, no? Kasi ang mga problema is di nila masabit na yun or matumi nito, mawala ang mga document or questionnaire or di masign. Hopefully this time na distribute na sila sa mga questionnaire, hopefully the respondent na mga establishment, sample establishment will really respond positively na they will completely fill out ang mga form o musubmit sila on time. So with this, lipay po na it's again air out sa public, for sure, delete na itong respondent na attend. We have 281, di ba? And the invited was just 70. So katong wala naka-attend, hopefully they will hear us now na mo sila, ata sila complete information. Anyway, there's a law na confidentiality and ang guwa ng anin, wala yung ngalan ng guwa, puro statistical summary na figures lang, wala yung mga ngalan. So they should not be available. So in case, sir, kana hindi sila mo answer, sa may sanction na naroon sa action sa PSA or na ba sila itulobagon sa balakid? Yeah. So he mentioned to ganyan, no? There is a provision under Public Act 10625 that they are penalized
But ito mag-isgot pila, no? Just for the record na siya sa, because we're bound to seek the cooperation with sa itong respondents kay wala ito bigo ni RD, all the information are confidential, all statistics, there's no name of the establishment that will be divulged, so there's no fear for them to know that the income, the expenses will be given to the public. So it's all summaries, and of course there's no data for Bohol, it's on regional level estimates only. So of course we have this compliance project, so we have a tie-up with the prosecution office, and we'll be giving notices for the establishments, hearing establishments, and they will be given 3 notices. After that, they will be summoned, and then they have to have a amicable, or there will be, a friendly lang po siya. Pero we don't want mawabutan ang point. What we want is a timely submission and friendly persuasion. Ito, basi na inapaminaw na ito nga, mga respondents ron, inapunta na ito ang kainan o oras. Makatabang sa kini kapaadi nga makatabang kita sa kay magamit magili sa atong pagbalanggo sa atoang pagkagahanan o magamit ang mga data. So gawas ani nga survey unsa pa bang mga programa karon sa PSA asarnot? Yes, ongoing naman karon ang geotagging of buildings, which is in preparation for the 2020 PAPSEN. Ang PSA is nakita paagi ba mga innovations kind like new technology ang gigamit for para ma-enhance ang trabaho, accuracy na. So what ang gibuhat karon is we are geotagging the buildings using these tablets. Nabi mga enumerators like sila ka Venus. Venus will elaborate later. So dito digitize ang mga mapa, unlike before sa una doing lang. So karon maklaro na yun if asa na ang building, so asa na locate, nasunod ba siya sa boundaries. Kaya ba ang mga boundaries, there are conflicts and dilipod ka ng klaro bitaw like imaginary line lang. So it's very hard na asa ng bayan masakop. Importante na ba na mga aspects na mga considerations na napuhon bayan sa population. So mauna ako sa geotagging. Kasi nga tayo kadugong si Venus. Okay, so in addition na lang po sa ginoo ni Sir Roe, mga geotagging is nag-start na siya pag April 2. And then it will last until August siguro kung maapas ang itong mga output. Okay. Medyo taas-taas ang mga output. Then we hired 6 MDCs for the project and karon nakuha na ang Tagbilaran and na sila sa Baclayon na ako'y kanihay, dahil layo na silang kalapin, etc. And by the way, ako lang pong panawagan sa itong mga naminaw lang yung mga mga katawan or mga citizens na kanang ayaw lang mong kabalaka kay kanina bang geotagging ma'am is geotag na mo sa building, among picturean ang building. So, usama po din sa pagigod sa taga central office nga upon visiting Bohol in 2020 nga census kanang may bawaan na yun nga amo dyan yung balaya ni matrace yun diba kay inig census po Bohol na ay innovation ng office nga magamit po ang tablet inig enumerate. So sa pagkakaroon mo siguro So what tayo ang may ika-look, no? yeah, confidential doon po ng information. Confidential ng wala. And then aside unsa pa yung bang mga programa karon sa PSA? May upcoming pero bakit ito na nagpatabang yung recruit. Family income and expenditure survey, it will be starting July, ma'am. Dako ni siya na project is usually regional itong estimates. Karon maka-estimate na poverty indicators para sa province sa Bohol. So, daghan na malipay yan 50 plus ang higher is 60 plus enumerators lang pero nakita na siya yung mga processors on. So dako-dako na siya na activity na mo. Daghan niya siya magamit. Actually, give and take mo ko na ang trabaho like mga tanan hindi mo na ito magamit. So dapat hindi mag-research ng mga opisina sa among opisina, mga other offices. Gusto siya magpa-raise yung sweldo.
So they come to the office and they look for our CPI and napadala sila basihan pa. Yeah, basis na mag-increase na. Kining family income and expenditure survey na po ginagatabang po. So, pasalamat din again. So, quick response. So, ongoing tagyapon, pwede pa magdawat mo. Yes. Especially sa we believe the more we have, the more coming Okay, naman magagay, di ako manawag. Yes. So, palihog lang ma'am. Mag-gamot nga. Okay, sige, salamat kayo, sir. Pero kung kaning family income expenditure is grabe siya na kuha ng survey because bagak siya na mga pangutanan. Imagine mo your income, ang mga source mo, pangutanan na tanan. And your expenditure, no? Kasi yung ipang spend, mga kanon, mga puspur po, mga sabadiya. So this is a big, so hopefully mag-andam-andam sila, no? Pag mga pangutanan, and as I've said, we said confidential siya. So, maayong information ihatag nila kay kung, as they say, garbage in, garbage out, maka-effect sa ato. And that will be the basis of mga wages, ng mga projects, mga policy na buhaton o gamot sa government. Yeah, so that is no family income and expenditure survey and labor force survey. So this is the first time we expanded the sample. And this is first in the making that provincial estimates can be generated. So the whole month of July, there would be the entire processing for 6 days training. And then the following week, until the last day of July, will be the enumeration. So there are about 65 to be hired sa office. And then it will be a team approach. So pagtutong gingon ni RD, it's very kuti, no? Just imagine your household will be asked for the expenses, daily basis, weekly, monthly, and semestral expenses. So, ang recall, that's one problem. But our enumerators will be trained in how to get those information to the nearest estimate. So, advocacy ang gihapon, and then information campaign for the full support of this upcoming activity. So, hindi magduha ang mga kuwan sa pag-welcome, no? So, make sure nga natin na sila isuot ng IDs and then maka-uniform sa kay-kariyan mo nga mahadlok ang publiko kay daghan na dyan yung ilan-ilan. So, makasabot po ta na ubang dili responsive. So, later on, ato ang ipahibalo sa uniform, ng ID. Yes. Ma-recognize sila na to. Kaya di na maglaluha, di na mahadlok na pasulod nila sa itong mga panimalain alam mo tubag sa mga bastion. So, napaligaluhan man? Yes, on top of that, napagitay other establishment-based na activity, no, ongoing siya. Don't you mention na jail tagging, we're talking the household-based, and then ang karon ongoing ASP, PIA, SCT, and ULEN. Sa mga ULEN is LP, this is updating list of establishments. So, on the average, 11,000 or more establishments are updated for this year. And the enumeration just started last week of April, and this will go until the last week of July. That's our target. So, natin i-hire na 25. So, the beauty of this, because ato kaya po i-embrace ang innovation, no? The technology, instead of having the questionnaire, we are having the tablet. So, now po yung negative, positive impact of this because na may establishment nato sa office, they verified if tinuod ba yung trabaho sa PSA because they thought that it is scam. Because one questions of that will be asked is the income. Though it's just it's not a detail, it's just groupings. So, mag-check lang ka dito. So, opo nilang kayo ka sa mga establishment. But again, confidentiality and then among enumerator, they also be, have also the responsibility not to divulge anything. So again, the full support sa itong establishment to kay naglakaw-lakaw, ito na mo ang 25 ka mga tao, and then as the output per day of at least 17 establishments per day.
So ilang ginang ko mag-ina-output para po sila masunduan. So until today, pero wala no, wala kasi no, man sa establishment no, yeah, wala rin na sila yung mga kanang sakyanan or something, maglakaw lagi na sila. So I hope they will be entertained properly sa ito ang mga establishments. Kaya dili siya na survey kanang next establishment, lista nila niya. So that's the area na assigned. Regarding sa inyong mga generators ma'am, no? Ano sa mga qualification ma'am? Of Di course. hinayaan ang buwan. Okay. Sa katawan mo sa karoon kami na doon na family income and labor force, of course, on top of that is they should have among one is graduate college, no? Pero, naiuman na wala kang graduate, but basta po siya chance na, no? But of course, experience count, no? So, though fresh graduate ka, pero wala kay field experience, that's another, no? So, of course, kung under physically fit, so, bawat yun ang buntis, no? Kaya narabay uwan ka ng magsulting ang buntis niya, but they don't also know ang buntis din na kaya na mo, no? So, on na siya na mo ang mga, of course, we have our written exam and interview as well. Okay. Okay, thank you kayo ma'am. Regarding sa mga kining ato ang mga certificates, no? Birth certificate, na ba tayo, pwede na ba na magkakuha rin ma'am sa Bohol? Pagkakaroon, dili pa ma'am. Sad to say. Pero ano may plans? Hopefully. Okay. Isang kami gusto dyan nga na siya. Sugod-sugod na yung contact space. Like last year pa. Pero we were just waiting for the signal ba. Basta siguro po kayo kung nahilang na decide na. Pero hopefully, mga plans next year. Anyway, kailangan tayo, pwede na tayo makapag online, sir, no? Yes, ma'am. Okay nung sa mga press outlet na ito, ma'am. And more lang tayo place, sir, di ba? Yeah, sa trade law. Documentary taxing siguro. Sa Stamp, yes. So, 65. okay, karado. 155. So, magulat-ulat lang tayo. Puhon. Mabot na dyan na. And may kuhan na ito mo na nabutan na the Philippines. Mabutan ka, kung sa'yo nahimo nila ang lungsod nga walay LCRO. Kinsay makasulbad sa problema sa mga kinsakpan. Kinsay po na makasulbad sa Yeah, we don't have a problem with that because there is really an office per local government unit. I don't know kung sa'yo yung pasabot na Civil registrar na OIC, yung pasabot. LCRO. Local Civil Registry Office na siguro na-connect to the petitions because OIC cannot have the capacity to decide for all petitions. So in Bohol, if my memory is that good, we have an OIC for Tarong Brad sa Naguboy. Di ba na siya in place? And then to Binonido for so long, but at last na appointed na siya. So Binonido can now transact for petitions in Republic Act 9048. And newly appointed as well, Antiquera. So pwede na sila. And of course, Baclayon and Albor. So, basta mo pasabot niya ang LP. But all local government units involved, 48 of them, have really that local civil registry office managed by the civil registrar. Okay. So, ang gatong diligod mag-cater, mag-LP mo itong ato sa konte. That's a big expense. So importante na kung nalagay qualified to be a local civil registrar, kanina siyang i-appoint sa mayor para maka-perform na siya to accept kaning mga correction sa mga birth or marriage and even older civil registry. Pero kung di pa siya ma-appoint, OIC siya, so the OIC cannot perform and address and fix, no? Kaning mga sayops na document, sa iyan munisipyo niya. So, kung the best way na para ma-correct na, mato siya court, which is
expensive. Second, it will take time, no? So, maayon na nauban nga lungsod karon sa unang OIC lang, full-fledged na sila ng LCR. And again, we ask the mayors to consider anong nilang mga OIC. Kasi dako kayo ng-effect. Imagine mo, if you plans to go abroad, nasango lang, or eskwelahan, or board exam, or employment, or training, nasango because long spending, hindi na yun siya katrabaho, hindi na siya katrabaho. Pero kung na siya local civil registrar ng full test, hindi na siya OIC, pwede na niya correct na siya. So if that's the case, actually mula po pa ng munisipyo kay maanto siya abroad, yung i-release ang munisipyo, nagana kayo mga gwapo na balay, and so that will also help the municipality. So hopefully, we encourage the mayors to really ihimo ng full test ang mga OIC, unless there's a reason, no? Kaya wala, hindi pa siya qualified. Ako na sa ipabutan na siya, no? Regarding kanyang paglukad ng mga papers sa school, kaya regional pa mga nakukuhan, sa pang-walk-in, sir, nakabay kanamuhan sa mga system, like magpa-appointment ba or diretsyo na ang kalakuan na? Yeah, actually, diretsyo na walk-in siya. So, ato sa ang office, siyempre, kung kita ka na una, that will be served. First down for services, But pinotis na yung mga pambuhol ko, no? Ato sa amo. And sa iyo kayo sila, may person na mas hindi kayo sa iyo, mga 5, kasi mauban mga gabi pa na, abot na, or 12 o'clock na, abot na. Kaya hindi mo daw sila paunahan na. So, though that's correct, pero even ka to mga linya sa mga 6, 7, makita na mo may 11, mga 11 in the morning makita. So, katong mula ko kay karon murag gi-require na sa DepEd, sa enrollment. Bali, baga kayo, no? But even that, overtime yan doon sa gabi, sometimes mababa yung 10 p.m., no? And kami po mga employee, baba dito, parang mawala ng long line, serve me, no? In the street, everyday na siya, just to pan. Tagas ni hapon, pero we're coordinating, we plan to talk with them at kung saan kung mabuhat lang. Maybe schedule na to by month. Eh, kung sila tanan mo sa June or sa May, dalang kayong tao. But again, there's also breast, as mentioned a while ago. Pwede sila mato sa breast weekend. Na yung cater dito, di na sila mato sa PSA Cebu, no? The other thing na na-observe na is kanang mato sa amo, ang ilang kwarta kulang. Okay, yung sa kayo kami nila 140 karon because of the train, plus 15 na tanan, not because of PSA siya, but because of the PIA na-increase ng tax. Ang mga palat is 155 sa birth, marriage, and death. Ang senior is 220 na to siya. So, important mo na kung wato sila dapat na sila ID, kaya siya, magdala wato sila sa among office, ang ilang ihatag sa ID picture, hindi ID card, no? So, dapat katong ID card, of course, valid, na-picture nila, na-push sila yung signature. And kung wala sila ID, pwede silang barangay clearance, na ID signature, police clearance, na ID picture, or NBI clearance, or even the passport, no? So, and kung hindi sila tayo sa document, dapat na authorization sa Tag-iya, ID sa Tag-iya, kung ID sa Mukha. So, I think basically kung ano ang nakita na problema, and with this information, hopefully, sakto yung pag-book ato dito, sakto ang mga documented, sakto ang mga. So, atong balik ko, no, sa mga documents, nila ko na additional na 15 peso. Nag-start na this year sa implementation sa train law. Aron, labi na katong mga taga-Dagyong lugar, mga tugsipo, di mga piti sa budget. So, ato ang punan, ato ang budget. So, nakasuway mo doon dili sa PIA na mga mo-assist na yung mo-alay magbukat o mga birth certificate online. Namay po time na naman time na hinay lagyan ng internet. So, pwede na ba na mo ma-apato sa inyong office? Naray mo-assist Okay, so actually yun ang PIA outlet in Bohol, no? So, makaserve namin during mobile services. So lately we had our
mobile service at the Beppo last May 18. And then that was so far the highest in terms of income. Basta because the pool of the applicants are the policemen. So they have to renew, update their records, the whole set of the bilang po kay anak, tanan. So wala siya ang mga avenue na we can cater. But if you say that, so wala ta siya because the nearest Brex outlets, but certainly we don't have any yet here in Tagbilaran. So itong options ganiha, kung dili siya sa outlet, sa Brex outlets, there are about 24 active in Bohol. So like sa northern part, where you can recall, nata sa Maripopo, sa Tubigon, Hitape, Albibon, Binavista. So mga bachigo na sila. Okay, so, but it's not applied sa civil registry office. And then, of course, sa helpline, PSA helpline, 02-737, then 101. It's a door-to-door delivery of 5 to 7 tripa. Muna yung ikuhan kayo, maliko mabulit yun ang amuhang balibatan. So you can offer the PSA helpline and online. We advise Those are the two. Mubayad sa linya ba? Okay. Ako'y lately, di ay na-add po dito sa Lightport, pwede po ito na mubayad. Na ikadulas na nangyari mo. Actually, tagalukon po ito, kailan. Mga kailan ba? So, mayo lagi po ito. Okay, yung internet connection kayo ma-assist ni. Okay. Most of the time, kayo na-jud kayo nagkamami. So, ganun siya. And, yan po time bitaw. Naman yung confirmation, papayaran sa... Yun ba? So wala na sa internet sa service, kaya pang service. Okay, katong si Pinoy, ihanway sa una naman sa municipality ng work. So, forever po na. So, ako lang po i-correct yun. Maluwi ko dito sa ipat, nagpapakpong ba. So, naaraman dyan ko na din at okay lang internet. So, dihan mo lang. So, laking ato mga bigurin ha, i-present ko itong results sa 2015 Annual Survey of Philippine Business and Industry and Survey on Information Technology. Kung sa may highlight at itong result, nakakala ba ito? Okay. Asa na ito nila eh? Okay, so sa 2015, wholesale and retail trade in terms of number of establishments have in terms they're about 34,740 compared sa 2014. So among the other sectors, wholesale and retail trade. So ginagmay negosyo, natin na siya din nakasagalan. Wala siya in terms of Philippines ni siya. And in terms of income, manufacturing sector, though gamay na siya ng establishments, but in terms of bulk of income, this is the greatest contributor. And NCR report the highest number of workers. Okay. Region 7, in terms of establishments, we have about 7.6% from the total of 34,740 establishments. So, comparably with the Luzon areas, the NCR, Calabarzon, Region 3, top in the list for following na sa Region 7. Okay. Central Visayas, Cebu is one of the combination of establishments. Okay, thank you. We have 15 minutes to go before our program ends. Para kita nagpaminaw sa tuwang stasyon DYTR,
atong programa sa Kapihan sa PIA. So, additional information na i-disseminate sa atong mga suking ipamyaw. Sir? Yeah, thank you. Sana makita po nila ang importansya sa birth, no? Kanang mga anak, of course, kaning mga babae, pag-register nila, kusay, di nila lang tawag ng mga entries. So, di ang kasayo, no? Labi na kaning gender, instead of male, nahimong female, instead of Rosario, nahimong Rosaria, no? Dapat usa-usa nila paglanto sa entry before mo sign sila dito sa informant. Kasi once ma-register na ng birth, especially birth or even marriage, once ma-register na siya, dili ka makakuhit sa LCR na ambit ko, bawi na ako kay Apos Bon. Muangin din na siya korte or kaning RA 1948, no? But, or change of name or correction of name. So, dako na kayong problema, no? So, as I encourage, once na usay na kung makakita na kayo kung buntis mo, ako ang nasuntihan, mga kung birth sa imong anak, ay yuwag na. Kasi this is a sad experience, pero nakitabo ni, katong akong father namatay, so pag namatay siya, pa-encode na ako sa health office, i-encode. Ako yung gitag sa paglantaw. Dintong nag-type sa akong death certificate sa akong father. First time ko na usa ka tao naglantaw tagsa kay uban di musay na yun. So tagasa ka ng voucher NSO pa to sa kanan. NSO amo di ay ikaguro ka sa importansya sa pagsulat ana no tagsa yun. So even in marriage tagsa in death tagsa. And that's why it should be all consistent. Ang death and birth pareho sa apelyido sa consistent na sila tanan. Dahil hindi ng murag lahi na iba, especially sa kanil mga bukid, ang apelyido niya is ni Singge. Ang duha nilang anak ni Shaggy. So, murag pareho yun, lahi yun. So, hopefully, di lang murag tingog-tingog lang ba? So, nagtami na ito tagsa. Muna nakita naman na pa. Pero, ganun murag nagkakaroon mga error, no, Jess? And Early na kayo, no, na-educate. Of course, with the help of the media, hopefully ka itong mga 1% na minaw ka ron, na-buntis ka ron. Hindi na lang i-correct, no? Ilang taong limay. Bitaw kayo, may sayo na po gasto. So, or malikayan nga gastuta, ato na lang dyan klaro. Double, check, okay, ma'am? Okay, Ms. LB, no? So, we also want to share our statistics, most requested statistics, and Venice can share this one. Ito itawag ang inflation rate and the purchasing power of peso. Okay, so thank you, Ma'am. So sa ato sa Bohol natay monthly nga monitoring sa atong presyo sa tanang mga commodities, and there are pila na sectors, 11 sectors or commodity groups nga muna siya major nga classification sa mga items, goods, and services. And now, for Bohol, ang atong CPI or the Consumer Price Index is 121.6. So, ang buot pasabutan niya, base year po niya is 2012. So, ang formula po dali is cost sa market basket karon nga 2A or kanina months over sa katong the same months of 2012. So, muna siya mo greater or mas malako ang kanang presyo karon, so more than 100. So that means 121 or greater than 21 pesos ang gilat-on sa presyo sa atong commodities karon on the average. And for the inflation rate, kung siya hindi paspason or the rate sa pag-increase sa atong presyo compared sa last year na balisiya. So ang atong sa April na to is 5.6. This is the highest so far for this year since implementation dito sa atong trade law. So dapat yun kayo ang changes or ang saka sa atong inflation rate. Nag-start ni siya pa February nga 4.9 ni go down siya gamay pag March, and isbalik po siya saka nga damo yung pagsaka karong April na 5.6. So then in terms po sa iyang purchasing, yes, sa Bohol is siya.
sa provincial data gini atong CPIA. This is needed by the Bangko Sentral sa pag-estimate po nila sa ilang mga data. Then, sa purchasing power of peso, so ang value sa atong kwarta karon kung sa 2012, 100 pesos ni siya, ang atong 100 pesos karon worth of 82 pesos na lang compared din siya sa 2012. So, mapalit mo is malutin ka. So for example, sa una, 100 pesos nimo, makapalit ka ng 100 ka bandisan, ng pisong bandisan. But karon ang imong 100, makapalit na lang ka og 82 ka buok. So mo na siya atong purchasing power of peso. So mo to ang atong CPI. Okay, so in terms of vital statistics, okay. So in terms of birth registration, this is preliminary, Ms. Alvin, no? Sa atong buwan sa Abril, makarehistro ta o 1,897 ka births. No? Sa March na to, 1,999. And then sa February, 2,184. So the decrease and trend are still highest near 2,000. In terms of death, 683. And then in terms of marriage, 327. So these are preliminary results because ang mga dokumentos panungsuran, they will be submitting that 10 days after the reference month. So karong buwan sa Mayo, they will be submitting that not later than June 10 sa opisina. Okay, so that is why ang makuha ang tanang kopya sa birth, marriages, and deaths, niya po ng code and then isubmit na to sa Manila. Okay, thank you. Pili na dyan kita sa oras, no? So at this point in time, ayaw na taon ka ng hinapos ng mensahe sa itong mga bisita. Thank you again, Alvi, sa pag-invite na mo. Nalingaw ni. Nalingaw ka. I hope nalingaw ko ng mga suking naminaw. Paminaw. And hopefully they get a lot, especially ka mga civil illustration, and including for the LGU about the OIC and the statistics. And we are improving our services, no? Including our collections of data na may mga tablet and so on and so forth. So again, hopefully you can invite us again, especially sa July round. That's the round na fights na good. Ito ang hire enumerator, sila lang yung conduct of enumeration. No? So again, thank you for PIA Kapihan. Thank you, sir, sa pagkali. Yung tabok, chika dagat. Itaw, Ma'am Jasmine. Yeah, so walay katapusan. Thank you, Ms. Elvin, no? Okay, so salamat sa tanang suporta. Palihog o extend sa mga pag-thank you ni Sir Ray. Pag-ingon na mo ni Sir Ray na we need his help, apang katauto, dahil sa FB account sa PIA and then dahil press release. So we're so glad that this is the big support from Kapihan, PIA, nga sa probinsya sa Bohol. And of course, ito ang mga sukitik paminaw, labi na sa katuan ito ang ibang tutukan, ng establishmento, mga respondents na ito sa kabalayan, no? So salamat sa inyong pagsuporta o paghatag sa correct information sa mga sa mga statistical researchers na sa inyong panimayo sa inyong mga establishment. Bill, ang mga bisita is naningkamot na matatapang. We're trying to be world-class po. Pero we cannot do this without the help sa mga respondents. Kamu mga tao nga mituktok sa isulti pa ni Jessa. We need your support para ma-achieve ng mga goals, mahuman ng mga projects. And salamat mi sa PIA sa inyong suporta. Never ending. How many years na willing mo pirming ma-extend sa inyong tamang. Thank you again. Okay, so again, thank you po Ma'am Elvie. Thank you for sa time. Sa slot ng karon. And sa mga suking tigpaminaw. Thank you po kayo, especially sa inyong cooperation sa among mga taghan kayo ng mga projects sa PSA, be it establishment, be it household. So salamat kayo and hopefully dili mo mapulaan sa tubag sa among mga enumerators kay murag ubay-ubay buhol din ang among mga survey. So, and
We thank you and may God bless us all. Thank you kayo no sa pagsanong sa invitasyon and may ara ang PIA na naman mo tamang kayo mo dyan ang mga trabaho. And in connection to this, di ay na ay pahibalo ang PWH. Karabahin ni sa ilahang jobs portal nga gilusan ni atong Martes dito sa Kahuluhan. Di panunahan mismo ni Secretary Villar. Katong mga mga nangitag trabaho, pwede lang mulagin sa www.build.gov.ph na dito ang mga trabaho nga itaniyag under sa build program sa government. So, open siya dili lang sa mga Filipinos nga niya dili. Hasta po itong tuwas abroad. So, kung na sila skills nga tugma sa ipangita, so pwede sila mapahuli. Up to 11,000 jobs ang i-offer. So, ako na atong ibalo katong nagkalindigan o pangitag trabaho. So, mauna ni basig mauna ni ang inyong ipangita. So, mauna ang mga pong itamama ng PWH ni pag-isimni. So, sa atong mga bisita, daghan kayong salamat, no? Again, hopefully, yung mga katapusan, hopefully, sa ginagawang ito nakita na sa kita karong July, kung sa atong mga suking tigpaminaw, ni matag-webes na itong programa, ubos na atong suking istasyon sa DYTR, kini si LB Bongosya, in behalf ni Sir Ray Anthony Chu, o sa ako mga kaubanan, si Boy Ista o si Jun Calope, hinaot unta, wala ninyo kami sa sunod na usap na pagkapihan sa sunod webes. Dahan salamat. The email?